Hello mga kabigay, welcome back po ulit sa channel natin. Since si Richard, siyempre sa pagkakantong ito ay magmumukbang po tayo ng meaty pizza. Tapos meron po tayong takoyaki rito. Meron pong chicken nuggets, crispy chicken joy. Meron po tayo rito onion ring. Meron pong yung sa Burger King po, yung Whopper nila. Itong burger. Tapos may cheese po tayo rito. Tapos chicken nuggets, fries. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglob niyo po ang ingaraw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Mga po lagi po kaming meron makakain sa araw-araw at nagliligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sabot na lang ko sa inyong puktong nanak. Sa Kristo namin tayo pagligtas. Amen. So yun, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Excuse me po. Kain po. Oop. Laki po.
Excuse me po. Sarap. Pasensya po, napupundi po yung ilaw natin. Tapos yung patak-patak po ng ulan.
Excuse me po. Yung mga digay-digay po, hindi na po natin may kakato kasi uncut po tayo sa YouTube. Excuse me po. Pasensya na po. Sinipon na.
Last bite na po.